0917. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol dahil si Nurse Erlaman po ang tagasagot natin sa CMD Bicol. Okay? So, kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating mga produkto from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating mga produkto. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? So, yan po muna. Oo, dito muna tayo sa upcoming event kasi may upcoming event tayo para sa mga taga Legazpi at malalapit na bayan dito sa aking area sa Legazpi City. Please attend our wellness caravan with Zumba that will be on July 25. Saturday po yan. Saturday, 9:30 a.m. LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Opo. At ganun din po, gagawin din natin ang wellness caravan with free health consultation on August 2. Diyan sa, ang August 2 ay 9:30 a.m. Sunday, Big's Diner sa Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Paano kayo maka-attend dito? Simple lang. Bili lang kayo ng isang 30 ml CMD with retail price with freelance na yan at pwede kayong mag-avail ng ibababa nating promo. Itong dalawang venue na to, parehas po yan, may ibababa tayong promo on 65 ml CMD, CBF at ang ating CR juice. Instead of 6+1, that will be 3+1 sa mga mag-a-attend. Dito naman sa Naga City, yung malalapit po dyan na bayan, yung mga mag-a-attend with free health consultation. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Ang products natin, tried and tested. Marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Okay? So, for the meantime muna, ito, as usual, mag-play tayo mga kwento ng kagalingan paano nakatulong yung ating produkto. Okay, way back 2004, parang kailan lang, ano? Ako pala si Roland Magahin, Mr. CMD ng Iloilo at saka Bacolod City. Ito talaga ang totoong testimony sa buhay ko. Bago ako nagiging distributor o nagiging member ng Health Good International Corporation, ako at saka kasama ko yung asawa ko ay dati kaming tagatinda ng gulay at saka prutas sa palengke. Ibig sabihin doon, market vendor. So, nangyari sa akin, nagkasakit ng isang matinding sakit na tinatawag nila heart disease. Nagkaroon ako ng tawag na heart attack way back August 6, 2004. So, maliban dyan, meron pa akong sakit na tinatawag nila hika. Tawag doon asthma. So, sa daming gamot na na-intake ko, nagkaroon ako ng mga komplikasyon. Alam mo naman natin yung mga side effects ng mga gamot. At saka, ang doktor ko mismo, yung cardiologist ko, nag-advise sa tinding nangyari sa puso ko na nagka-heart attack ako,
dapat mag-undergo ako ng isang major operation na tinatawag na heart bypass. Okay? Ang problema, number one, wala naman akong 1.5 million on that time. Okay? Mahal, what, 2004, ibang 15 years ago. So, kailangan mo millions. Pangalawa, hindi pwede ako palang maoperahan, sabi rin ng mga doktor, dahil na chronic asthmatic ako. Grabe na talaga ang higa ko. Kasi ang explanation nila, na once nagka-undergo ako ng operation, sa operation table mismo, ang mangyari sa akin, kamatayan talaga. Bakit? Once na asthmatic ka pala, tapos magkaroon ka ng major operation, tulad na sa heart, magkaroon ng komplikasyon kaagad yun. Doon mismo sa lungs. So, allergy, lalo na gamot, lahat kung anong ina-apply sa katawan mo. So, therefore, hindi pumayag ang tawag doon, ang mga doktor ko. So, tiniis ko na lang. Totally depend ako sa mga gamot, mga herbals, kung ano-ano na lang, na para makasurvive ako. Pero ang nangyari, nagkaroon na naman ako ng kidney problems. So, sobra siguro dami ng gamot, yun, ang kidneys ko, nagkaroon, especially yung right kidneys ko, pag umihi ako, hindi na ihi, lumalabas, dugo na. So, napakasakit ang sitwasyon ko doon. So, by September of 2004 siguro, may pumasok na mga tauhan ng health code, mga distributor sa Iloilo, na naghahanap kung sinong taong makapag-introduce itong product na to. So, naghanap sila kung sino. So, may isang tao na nagtatrabaho sa hotel, makapag-recommend na hanapin niyo ang Roland Magahin. Nakita nila ako, pero sabi natin, almost 2 or 3 months to live na lang siguro, kasi ang sitwasyon ko noon talagang wala nang... Yes. At saka ubos na ang lahat. Kapabuhayan. Pati kabuhayan, pera. Kahit pamasahe ko lang sa jeepney noon, 5 piso kasi noon ang regular fare na sa jeepneys noon, wala sa bulsa ko. Yun ang talaga ang totoo. At tapos wala na kaming negosyo, lahat ng mga ari-arian, bahay, lahat. Tapos utang, nabaon kami sa utang. Ilang buwan kang may sakit mo yan? So, nung tinaman ako na sakit ko ng August, pero yung yung asthma ko, mga 30s pa lang, asthmatic talaga na ako noon. Ilan yung edad mo na heart attack ka? At the age of 48. 48? 48. So, nang dumating ang CMD? Noon dumating ang CMD, ayun nga, pag-take ko, within a week pa lang. Wow. Within a week, Oo. May naramdaman na ako na ibang-iba na talaga. Oo, naiba na talaga. So, inubos ko yung isang 60 ml. Kasi sabi nung lumapit sa akin, at tapos mismo ang mga tawag doon, ang mga distributors na mga unang mga distributors, leaders ng health code, sabi, maganda talaga sa katawan ko at saka may business pa. Okay, so hindi ko pinansin muna ang business kasi yung product muna. So, yun, ang sitwasyon namin sa Iloilo, kahit pa paano, ginawa naming mauna yung isang 60 ml. Yun. So, ginamit ko. 10 drops umaga, 10 drops sa gabi, sa tanghali, gabi, 3 times a day. So, may naramdaman ako kagad ng pagbabago. 1 week? 1 week, within a week, pero na-experience ko ang tinatawag nila na cleansing o detoxification. Lumalabas ang lahat yan sa katawan ko. So, dahan-dahan, hindi naman sabihin natin parang magic, Oo, kasi ang product natin is natural. So, dahan-dahan, within a month, sabi ko, eto na. So, yung business? So, after a month, nagpa-general check-up ako. Believe it or not, ang result, ang heart ko balik sa normal, ang kidney ko balik sa normal, at hindi ko na na-experience ang hika, Very good. ang asthma. So, ngayon, 15 years ka na. So, pasalamat of course, pasalamat talaga ako sa Panginoon na itong maalala ko pa ang very simple prayer at saka pagpasalamat sa Kanya. Thank you, Lord. Gamitin mo itong product na ito para sa iba rin may makaramdaman at saka gamitin mo rin ako para ma-share ko sa kanila.
So, from the starting October, 10th of October of 2004, nagpa-register ako sa Health Code International. So, doon nagsimula Yung business din. yung business at the same time na-maintain ko yung 15 years ka nang user. 15 years as a user na ako. O, kumusta na ngayon? So, it's a blessing, sasabihin natin, it's a manifold blessing. Yung na-restore yung health ko. May business pa. May business pa. So, Travel. every year travel pa. Oh, so, andito tayo sa Malaysia ngayon, lalo na sa mga first-timer dito. Kung nangyari ito sa akin, alam ko 101% mangyayari dito sa iyo. Blessing. So it's a blessing. So naniwala talaga ako na i-share natin ito every day. Within 15 years, wala akong na tawag doon, wala akong na-miss na isang araw na hindi ako nakapag-share sa product at saka business. So ito, together with my wife, my one and only wife, and my ex-girlfriend. Yearly travel. Yes, yearly ito. So, ito na naman, gusto ko na naman itong mangyari na naman sa itong generation na to, di ba? Yung mga bagong generation sa health code, ina-encourage ko na naman, paniwala, at saka focus lang, trabaho lang. At saka meron talagang tawag doon na napakalaking blessing din para sa kanila. So therefore, Buhayan. yes, so sinasabi ko na dito pala sa HCI Biz, may buhay, may hanap buhay pa. Kuya, pangalan ulit. Yes, ako pala si Mr. Roland Magahin, stockist ng Iloilo City, Bacolod, at saka of course, ang may bahay ko. Ayun, sa mga listeners natin, siya ng mga naunang testimony kung paano nakakatulong yung ating product. So sa inyong lahat, wag niyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices because our products are tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Okay? So, anyway, ulitin ko lang yung aking text hotline ni 0939-904-0717. 0939-904-0717. At yung mga nagtatanong tungkol dito sa ating, itong ating vision care. Available na po para luminaw ang ating mga mata. Available na yan sa atin. At syempre, sa mga listeners natin, kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? So, ulitin ko po sa inyong lahat. Sa mga taga Legazpi, meron tayong gagawin na event. Ito talaga, kailangan na natin itong magawa, itong event na to. Ngayong, tinitingnan natin yung ating kudigo. July 25, it's a wellness caravan with Zumba. Gaganapin po sa LCC Event Center, 4th floor LCC Legazpi, July 25, 9:30 a.m. Opo. And on August 2 naman, mga taga Naga City, yung mga malalapit po dyan sa Naga, yung may mga health problems, gusto namin kayong malekturan. So, it's a wellness caravan with free health consultation ay gaganapin August 2, 9:30 a.m. Biggs Diner sa Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Katabi lang yan ng CMD Center. Opo, in front Naga Cathedral. Paano kayo mag-attend dito? Simple lang. Bibili po kayo ng ating produkto, yung ating yung ating isang 30 ml CMD retail price with freelance na po yan.
And of course, ayan, may door gift ako sa inyo. Opo, may door gift, freelance at yan, pwede kayo mag-avail ng promo. Ibababa natin ng promo na binaba sa atin ng ating company, ang ating 65 ml CMD, CBF at CR juice instead of 5 plus 1, that will be 3 plus 1. Opo, hindi, instead of 6 plus 1 pala, 3 plus 1 sa mga mag-a-attend. Siyempre, kung member ka, member's price. Kung hindi ka member, pwede ka rin mag-avail ng ating promo. Oo, non-member, yan. Kung hindi ka member, non-member's price. Kaya, yan. Sa mga hindi pa member, pwede kayo mag-member sa amin. Hindi namin pinagkakait sa inyo ang malaking discount, basta kayo po member dito sa amin. Membership natin ngayon, 6,590. Ang product na makukuha mo, nasa 6K plus. Opo, walang lugi. Opo, next time you buy our products, malaki po ang discount. At pwede nyo gawin ang negosyo ni Health Code International because we need retailers, we need business partners. Opo, join us. CMD alone, napakalawak ng market nyo. Matututunan nyo to, ang laki ng market natin. Lalo na pag natutunan nyo about our CBF, na lahat ng mga nutrisyon na kailangan ng katawan natin nasa CBF. Opo, 3 superfood in a tablet na sa CBF, spirulina, chlorella, and wheatgrass. So that is a superfood. Opo. And also, syempre, ang ating pinagmamalaking juice. Ayan. Cell Bio Juice, natural fruits and vegetables in powder form. Wala siyang sugar. Kaya even sa diabetiko, pwede makainom ng juice na ito. Oo, healthy juice para sa inyong family. Okay? And of course, sa mga taong hindi na regular magdumi, may solusyon tayo. CR juice. Magsi-CR po talaga kayo. Unavailable yan dito sa atin. At syempre, yung ating peptide. Collagen. Ang daming talagang natuwa nito. Kasi ang galing po ng ating peptide, collagen. Ang galing sa may mga rayoma, arthritis, may mga body pains, may mga bukol-bukol, at the same time, pampakinis ng ating mga balat, lalo tayong mga senior citizen. Kasi pag nag-take tayo ng ating mga produkto, you will experience that 15 to 20 years younger na pakiramdam. Diba? Akalain mo yan, even on my part, 66 years old. Ang mga taga Camarines Norte, Camarines Sur. Di siyempre dito sa Legazpi, lagi akong humarap sa mga tao. Harap ako sa inyo, a living testimony na-restore yung aking health. Iba talaga. Pag healthy tayo, sabi mo na, pwede mo na lang, kahit tayo mga senior citizen, pwede mo na lang sabihin na age is just a number. So yan, malaking tulong ito sa atin. And of course, yung bago natin na product sa ngayon na marami kaagad ang bumibili kasi ang dami pala ang may problema sa mata, ang ating vision care. Sabayan din ng ating VIP eyeglass, yung ating antipara na hindi tumatagos ang radiation, napakagaling. At saka may negative ion yung ating VIP eyeglass. Okay? So, yun, ang natin, sa mga taong mahilig magkape, sa mga taong mahilig magkape, ito yung ating pinagmamalaking kape. Ang ating HCI coffee. This is an alkaline coffee. Kung ang kape na iniinom nyo ay acidic, panahon na palitan ng HCI coffee. Because our HCI coffee is an alkaline coffee. Hindi pwede mag-cause ng problema sa inyo. Okay? So, anyway, sa mga listeners natin, tingnan muna natin yung ating oras. Ang bilis ng oras. Hello kay Ma'am Sean. Asuncion Liena Resas. Nanonood siya. And of course, yung mga, kung saan mang radio station kayo makakapakinig ng ating program, at saan mang Facebook Live nyo mapapanood ang program na to, kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Sa mga taga Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Durtre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur.
LNL Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Retailer din natin si Ma'am Cathy Sasil, Binanawahan, Karamoan, Camsur. Sa Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391. Second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atap St. Therese Family Drugstore, Ma'am Delia F. Sor, Purok 5, Barangay 3, Catbalogan City, Marilyn Bathan, Allen Avenue, Barangay 11, Catbalogan, Lolita Babael, Barangay San Andres, Catbalogan, Melanie Candare, Barangay Mercedes, Catbalogan, Wilma De Quito, Purok 1, Barangay Darahuay, Dako, Catbalogan. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, malapit sa Jusel's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali Infant Tugus Elementary School. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, Ma'am Sonia Bibon. Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Ma'am Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga, Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvice Pharmacy, Infront Labo District Hospital, Helen Valenzuela, Infront Canoreco, Batu Balane, Holito Limpot, Purok 6, Lara Jose Panganiban, Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Susan Correa Abais at Rusans Transient House, Purok 2, Lag-on. Sa Dry Goods Section, malapit sa Three Sisters, Carenderia, Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa Catanduanes, hanapin lang Ma'am Salvi Cabal, Nabo Wellness Center or CMD Office, San Pedro, Vera Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torripalma, Rosalina Torripalma, San Roque, Batu Catanduanes, Julie Daluna, Barangay Maysoran, Karamaran, Catanduanes, Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes, Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, hanapin lang CMD Takis Center, second floor, Graida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro, atap Pascas. Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor Cirillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate, Anita Villanueva, Purok 5A, Bayumbon, Masbate City. Sa area ng Sorsogon, andyan po si Ma'am Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang, Pilar, Sorsogon, Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon, Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadcad, Castilla, Sorsogon, Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon, Ma'am Annabel Maquiñana, Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel, Cristina Baldo, ACM Building, corner Borgos and Rizal Street, Sorsogon City, Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapda Pilar, Sorsogon. Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sandra Mortega Frio sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Ricial Icardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Maricel Yamasares, Purok 1, Baskaran, Daraga, Albay. Liana Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente, Grande, Daraga, Albay. Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian, Maslog, Legazpi. Maria Jocelyn Mandria, Villa Hermosa, Daraga, Albay. Anes Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay, care of Ma'am Star Gomez. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay, Kati Credo, second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City, Emi Clarete, San Juan, Tabaco City, Kagawad Ami Batalier,
Salvacion Malilipot Albay, Shirley Banyares Purok 3, Kabasan Bakakay Albay, Mary Jane Vista Kawayan Bakakay Albay, Jelina Canyon Buwang Bakakay Albay, Ma'am Michelle Biesca CM Stock Center, AM Building Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion Bakakay, Marivic Keremit Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo Albay, Jeremias Balya, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo Albay. Of course, yung aking office sa Legazpi City, CMD Office, Arnab Wellness Center. Second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion. Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Toy Dahak, Purok 3 Itba, Manito. Das Cable Store, Purok 2 Itba, Manito. Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Ma'am Rowena Neo, Avon Outlet, Gabianos Residence, number 14P Bargo Street, Ilawod, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Susana Liabanes, Kidako, Daraga, Albay. Lisel Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruhan, Legazpi. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM's Barrio, Legazpi. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City. Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi. Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Sonia Pereña, Purok 4, Common, Kamalig, Albay. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. Jocelyn Navarro, Purok 3, Taluto, Kamalig, Albay. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkiruhan, Legazpi City. Jesslyn Asiado, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi. Vanessa Icardo, Buenavista, Legazpi City. Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Anding Asopardo, Buyuan Elementary School. Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Sardeñas Store, beside LBC, Ginubatan, Asuncion, Lianaresas. Inamnan Grande, Ginubatan. Ami Canseco, Market Site, Uwas, Albay. Rosana Reyes, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. CMD Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Legazpi City. Lourdes Boreta, IBB Agrivet Supply, Mercado Villar. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan. Henry Halde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Ma'am Nora Napod, Ginubatan Public Market. Mr. Iran Nas, Purok 4, Ilawod, Kamalig, Albay. Elsa Olfindo, Purok 1, Bangkiruhan, Legazpi City. Maylin Salvacion, Purok 3, Tamaoyan, Legazpi City. Jere Consumer Goods Trading, Taysan, Purok 1, Taysan, Legazpi City. So yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. Of course, kailangan pa po natin ng dagdag na mga retailer o mga dealer. Gusto nyo in areas, in mga municipalities na walang dealer ng ating product, pwede kayo mag-apply sa amin. Oo, I will recommend you, said office, na ikaw maging dealer sa isang municipality. But of course, kung mga sari-sari store or drug store, maging retailer po kayo. Opo. Okay, so ayan, nabos na yung ating oras. Iwan ko ulit sa inyo ang aking text hotline, 0939-9040717, 0939-9040717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol, Delcy Nurse Earl, ang tagasagot natin sa CMD Bicol. Yung mga sa mga areas na walang CMD Center, pwede kayo mag-place ng order sa amin sa cmdhealth.ph. cmdhealth.ph. We ship our products nationwide via LBC or JRS. Oo, basta send nyo muna sa amin yung payment. Sigurado makakarating sa inyo ang aming mga produkto. Okay, so yan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating
mga produkto. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.